When I started writing moral, I wrote moral in 1982. Actually, 1981. I wrote moral na kasabay ng pagsusulat ko ng Haplos and Himala kasi lahat sila sasali sa Manila Film Festival that time. And as I've told you in previous sessions, I write scripts ng sabay-sabay. I do things ng sabay-sabay kasi maligalig ako, madali akong mabore, hindi ako makafocus, hirap ako mag-focus sa isang trabaho. So I tend to drift and to go lagalag. So marami siyang kasabay. When I started writing moral, I had to start from the very first question. Again, ano ang mundo nila? Hindi magiging malinaw sa akin yung apat na babae kung hindi malinaw yung mundo. So, babalik ako ngayon sa mundo nila. And when we create yung mundo ng ating mga kwentong sinusulat, we always deal with our own mundo sa loob natin. So, ulitin ko yung sinabi ko kanina, lahat tayo may daladalang mga mundo sa loob natin. Mundo ng kabataan natin, may mga prejudices, mundo ng ating pagiging progressive, mundo na pinag-aralan natin sa UP at kung saan-saan, mundo na naka-impluensya sa atin, na nagsasabi sa atin na dapat ganyan ang bakla, dapat ganyan ang politician, dapat ganito ang mabuting tao, etc. and so on. May mga beliefs yun. Daladala natin ang mga mundong yun sa loob natin. The moment that we sit down to write something like moral, then I have to create a world for these characters. Spektado nang pag-create ko ng mundo ng characters ng moral, yung sarili kong mundo ng paniniwala ko. Ano yung mundo ko? So when I started writing moral, anong mundo itong gagawin ko for them? Then dinicide ko yun. Mundo siya ng patriarchy. Mundo siya where ang nananaig, ang may kapangyarihan, ang nagpapatakbo ng kapangyarihan sa mundong ito ay mga lalaki. Mundo siya where second-class citizens lang ang tingin sa mga babae. Mundo siya where walang pantay na karapatan ng mga babae. Also, mundo siya where iba ang pagtingin sa mga bakla. Also, mundo siya where iba ang tingin sa mga taong may pagka-rebelde or revolutionaryo o radical o progressive ang pag-iisip compared sa status quo o sa kalakaran ng lipunan. Mundo siya where marami mga taong nasa gilid ng lipunan. Babae, bakla, mga aktivista, mga radical na tao. So, sa pagbangga nilang yung kahon ng mga babae sa moral, banggitin ko yung sinabi ko kanina, bawat kahon o lipunan o mundo na kilalagyan natin lahat, meron tinatawag na history o kasaysayan. Kung ako may history o kasaysayan ako na kinalakhan na nagsasabing ang aswang ay masama, ang mga ex-convict ay masama, ang mga lukaret, ang mga loka-loka ay iwasan. May kwento, may history na ibinaba sa akin nung bata pa ako na wala akong control. Ganon din yung mga babae ng moral. Nang magsimula ang kwento nila, may mga ibinaba na ang kasaysayan sa kanila. Nung nagsasabi na, dapat ang babae nanganganak. Pag hindi nanganganak ang babae, wala siyang silbi. Ang trabaho ng babae ay manganak ng mga anak o maging mabuting asawa. Sa simula pa lang ng eksena, sa loob ng simbahan, ibinababa na yung history at yung kasaysayan at yung kwento na galing sa nakalipas na ibang may gawa. Maraming ibinaba ang kasaysayan yun sa atin na tama at marami rin binaba na mali. At yun ang part ng kahon na binabangga nating lahat. Yan ang mga kahong daladala natin. Yan ang mga bundong daladala natin sa loob natin. And with every story, we try to recreate that. Gaya ko, I keep trying to turn that into Quiapo. In your case, you're trying to do that also in your own ways. So, yun ang ginagawa ng apat na babaeng yun. Bumabangga sila ng bumabangga. And this is the reason why moral is dictated structurally by places. Nagsimula siya sa simbahan, and then bahay ni Dodo, na sinasabi ni Dodo, itong bahay na to, panang ganito, at hindi yan nawawala, matatag yan, lahat ng pamilya, dito lang, ipon kami ng ipon, hindi nagugulang lugar na to. So, puro lugar siya, simbahan, bahay, bar, eskwelahan, nagsasabing dapat nakabra, etc. Puro lugar siya na binabangga. Kaya nagsimula siya sa simbahan na lugar, gaya ng sabi niyo kanina, simula at ang ending, parang simula ulit. Nagsimula siya na nakakulong sila lahat sa simbahan at nagayon siya na nakawala sila at nasa open road na sila, lahat na nagbabiyahe. Pero bawat lugar yan, university, etc. Lahat ng mga lugar na nagkakahon sa atin. At lalo na sa kababaihan, even gay bar. Now, the thing with moral is, it is more difficult to write than a conventional story because it's not classical, it's not conventional. The conventional story would have a protagonist na mayroong conflict, kasi pinag-aaralan natin, may goal, may conflict, may pursue and then end. Ito walang goal, walang conflict, walang inciting incident. Yung mga pinag-aaralan natin sa workshop, wala dito. Walang inciting incident, walang climax, etc. Walang connection yung kwento ng apat.
parang tumakbo lang yung buhay ng apat. Ang tawag sa kanya, flow of life, hindi cause and effect. So, parang walang nangyayari, mahabang setup. Hindi yun yung nakasanayan nating panoorin. In 1982, mahirap panoorin siya kasi wala siyang kwento. Hindi siya may kwento na, kailangan ko magiganti o kailangan mapaibig ko. Wala siyang kwento. Just flow of life na parang nasilip natin in 10 years sa buhay ng apat na magkakabarkada. That makes it more difficult to write. That's why, ang ginawa kong taktika sa pagsusulat, the characters na bumabangga. So, ang structure ko, pagbangga lang ng pagbangga ng kahon ng apat na characters. So, it's the mundo. So, balik ako ngayon. I have to be clear sa mundo na sinusulat ko at ano ba to. And one way to make it clear is I have to keep doing research, immersion. Second, I have to keep taking down notes. And then ikatlo, kumisan din na drawing ko. Hindi ako mahusay mag-drawing, pero kailangan kong i-drawing kasi para makita ko yung mundo. When I was doing Himala, I kept doing drawings. Ito yung simbahan, ito yung burol kung saan pinaghimalaan. Ito yung bahay ni na Elsa. I have to see it geographically, yung relationship ng mga lugar. Kailangan kong ma-imagine yung lugar for me to be able to imagine the events. Dito siya ganito. Dinodrawing ko yun maski ako hindi mahusay mag-drawing. When we were doing Karnal, I went to the location a number of times kasi again, I had to see that for it to be clear. Dinala ako ni Marilu Diaz sa ulingan and tinignan namin yung mga gumagawa ng uling at doon ko na flesh out yung character ng Joel Torre na mag-uuling na pipi na deaf mute. So, I had to see the place. And I think nakwento ko sa inyo last time ito when I was having a difficult time writing the monologue of Himala sa ending nung si Elsa bago siya binaril. Pangit yung first draft ko nung monologue na walang himala, that entire monologue. Mas writing it, hindi ako masaya sa nasulat ko at hindi rin masaya yung director ko. But I went to the shooting sa Ilocos, nakita ko yung lugar, nakita ko yung mga may sakit na nandun sa set na makikinig sa monologue ni Elsa. Then, na-revise ko yung monologue kasi nakita ko yung lugar at nakita ko yung mga taong makikinig sa monologue niya. So I had to see that I have to have a sense of the place for me to be able to create it. Kaya mahalaga sa isang writer, sa inyo, ang observant kayo sa palibot nyo, sa lugar nyo, sa kinalalagyan nyo, sa nasa palibot. Kasi yan ang isang malaking bagay na magdidikta at magdidefine ng inyong mga characters. Now, I was talking about lugar. Yung lugar, hindi naman mahirap isipin sa akin kasi these are characters that are very familiar and personal to me. These are my friends. I have friends na gaya ni Sylvia, dala-dala ang anak niya. I have friends na gaya ni ganito. I have friends na salvage, na desaparecido, na baril, nag-activista, nag-picket. Almost everything in moral, either naranasan ko personally or naranasan ng mga kaibigan ko. So, malinaw sa akin yung dala-dala kong mundo when I was writing the characters. Hindi ko kailangang mag-research unlike sa Morato and Amapola. Dala-dala ko na yung mundong yon. When I wrote Moral, that was 1982, I was in prison in 1974. So, I was coming in from prison, from my prison experiences. So, alam ko yung karanasan ng ganun.